kapag piyesta, dalawa lamang ang maiisip mo, pagkain at sayawan. Isa ang piyesta sa mga nakaugaliang ipagdiwang ng mga Pilipino. Maaaring ikaw ang bisita. Maaaring ikaw ang naghahanda para sa bisita. Alin ka man dyan, isa lang ang nararamdaman mo tuwing piyesta. Kasiyahan, sapagkat dito natin makikita ang pagiging mapagbigay ng ating kapwa. Magandang araw, Kuya Barry. Binabati ko pala kayo ng isang mapagpalang araw, lalo na sa iyong programa, sa lahat ng mga bumubuo nito, at sa iyong mga masugid na tagapakinig saan mang dako ng Pilipinas sila naroroon. Tawagin mo na lang ako sa pangalang Toto. Oo nga pala, nais ko lang pong linawin na isa po akong babae, Kuya Barry, na pinangalanan ng lalaking pangalan. Sa kasalukuyang panahon, ako po ay 54 at ako po ay tubong Colin na naririto ngayon sa Mindanao, sa Davao City. Ang aking ibabahaging kwento ay nangyari ito taong 1954 kung saan ako ay 16 na taong gulang. Isang manunulat ang aking kapatid at sa kanya ko nalaman ang inyong programa. Tinanong niya ako kung may karanasan ako sa piyesta, kung naging bisita ba ako o ako mismo nakatanggap ng bisita. At sakto po na ako ay may karanasan at aking ibinahagi sa kanya. Kuya Barry, noon sa panahon nila Tenyente Gimo, kung kilala mo po siya, ang dayong kaklaseng naging bisita sa piyesta ang kanilang balak na gawing handa. Subalit hindi natuloy sapagkat nakatakas ang babaeng bisita. Ngunit sa aking kwento ay hindi ganoon ang nangyari. Sa taong aking nabanggit, ay nagdiriwang ng piyesta ang aming barangay. Naging abala ang lahat ng tao at mga kabahayan noon, Kuya Barry. Sa tuwing piyesta, Kuya Barry, hindi lang tao ang madalas na bisita sa aming lugar. Marami din ang mga hindi natin kauri o kauri man natin pero may nakatagong pamana na isinasalin-salin sa kanilang mga lahi. Kadalasan, naririnig ko, Kuya Barry, na ang antike ang kadalasang nababanggit na maraming aswang. Sa panahon noon ay pinaniniwalaan talaga ang mga taga-antike na may maraming aswang hanggang umabot sa Kapis at San Joaquin na nagdulot ng takot at kilabot sa mga nananahan noon sa Iloilo. Sa panahon kasi na ito ay hindi pa masyadong kilala ang Iloilo sa Pasyalan. Ngunit kilala sila sa bansag na ina at tahanan ng mga urban legend. Para sa iba, nagagalit sila na animoy sinisiraan ang aming bayan. Pero para sa akin, hindi ba't karangalan yon na sa amin nagsimula ang kwento? Totoo man ito o hindi? Kung wala ang bayang ito, saan kaya unang mabubuo ang istoryang kinahuhumalingan ng mga mahilig sa katatakutan? Wala namang pinagkaiba ang kwentong bayan na ito sa Sikihor kung saan ito naman ang tinaguri ang tahanan ng mga mangkukulam. Bisperas ng piyesta, marami ng palaruan sa perya at may sayawan pa para sa gustong magsasayaw. Namasyal kami sa perya ng aking mga pinsan sa ina. Araw-araw naman kami narito ngunit sinulit na namin ang gabi sapagkat matagal ulit ito mauulit. Sa susunod na taon na naman, hindi kasi kami maaaring pumasok sa sayawan sapagkat bata pa lang kami. Kaya hanggang perya lang ang pwede naming pasyalan. Walang masyadong tao sa perya sapagkat nasa sayawan ang lahat ng tao. Anang pinsan ko
mainam na rin at hindi masikip at masasakyan namin ang lahat ng gusto naming sakyan. Noon, Kuya Barry, ang bayad sa perya ay 25 sentabo. Depende sa rides na sasakyan mo. May iba naman 50 sentimos. Ang pinakamahal ay 1 piso. Mura lang po, di ba, Kuya Barry? Mura pero napakahirap hanapin. Noon, may 5 pisong papel ka ay sikat ka na. Ngayon ng 5 piso, wala na masyadong halaga. Lalo na ang mga sentimos. Pinadalhan ako ng papa ko ng pera. Puro 25 sentimos. Na kung pagsasamahin mo ay umaabot sa 100 piso. Nag-iipon din kasi ako buwan-buwan. Para pag namasyal kami ng kapatid ko ay may baon kami. Isa pa ang pamilya namin ay ang isa sa kilala na pamilya noon sa barangay namin, Kuya Barry. Sa dami ng aming taniman, ng palay at munggo. Habang nasa peryahan kami, Kuya Barry, nagulat na lamang kami nang biglang dumami ang mga tao. Nagkatinginan kami ng mga pinsan ko dahil kakaiba sila, Kuya Barry. Ang tatangkad nila't ang gaganda. Na kung sa panahon mo ngayon sila ay titingnan ay para silang mga banyagang mga tao na naligaw sa aming bayan. Naging masaya, Kuya Barry, ang peryahan na yun. Na ayon sa ate ko ay nagliliwanag umano ang paligid. Napakagandang liwanag daw. May 3 mata kasi ang ate ko, Kuya Barry. Nakakakita siya ng mga bagay na siya lamang ang nakakakita. Ngunit sa mga normal na mata na tulad ko, ay normal lang na liwanag ng peryahan ang nakikita ko. Sabi sa mga kwento noon sa baryo namin, tuwing sasapit ang piyesta ay bumababa umano ang mga diyosa at diyos sa lupa at nagkakatawang tao para makihalubilo sa mga espesyal na nilalang ng Diyos. Katulad natin ay nakikisama din sila sa ating mundo at nakikihalubilo sa ating mga tao na parabang tao rin sila. Nakikita ko sa mata ng kapatid ko ang pagkamangha sa paligid. Sinabi pa niya na tiyak ay matutuwa si LB kapag nakita niya ang peryahan ngayon. Naging abala kami sa mga palaro, Kuya Barry, at willing-willing kami sa mga maaari naming sakyan sa peryahan. At ang mga pinsan ko ay willing-willing sa kakatingin sa mga naggagandahang babae. Mga kagandahan nilang hindi mo alam kung saan ihahambing. Noon lang kasi kami nakakita ng ganong klaseng ganda. Hindi mo makikita sa mga kababaihan dito sa amin, Kuya Barry, ang kagandahan nilang taglay. Para silang nanggaling sa ibang mundo na bumaba sa lupa para makisaya sa ating mga tao. Lumipas ang oras, Kuya Barry. Bago mag-3 ng madaling araw ay nagulat kaming magpipinsan dahil tila ba sa 1 kisap mata ay naging tahimik ang peryahan. Wala na ang mga kalalakihan at kababaihan na naggagandahan. Ang nakikita na lamang namin ay mga kababayan naming masayang namamasyal. Habang ang iba ay pauwi na galing sa sayawan. Hinanap namin sa paligid ang mga taong yon. Ngunit sa hindi namin malaman ay bigla na lamang silang tila naglaho. Nagpasya kaming umuwi, Kuya Barry, dahil madaling araw na rin. Kailangan naming magpahinga sapagkat 1 oras na lamang ay piyesta na. At tiyak na magiging abala kami buong araw. Habang pauwi kami ay panay ang pag-uusap namin sa mga nakita naming naggagandahang mga tao. Noon lang din kasi kami nakakita ng ganoon ka magagandang nilalang. Naisip ko pa na kung naggasik ang Diyos ng kagandahan, ay sinalo ng mga taong yun at hindi na nagtira. Pagdating namin sa bahay ay gising pa ang aming ina. Alam kong hindi siya natulog, Kuya Barry, dahil gumagawa pa siya ng suman at ibos kung tawagin sa amin.
Ang ibos ay ang malagkit na binalot sa dahon ng niyog. Masarap ito kapag sinasawsaw sa asukal. At isa ito sa paborito naming mga ilonggo. Ang tita ko naman, abala sa pagluluto ng Valenciana. Kung may mga ilonggo kang mga tagapakinig, Kuya Barry, sila ang makapagsasabi kung gaano ito kasarap. Sa katunayan, paborito ito ng aking ina. Nagmano kami sa aking ina nang makalapit kami. Ngunit pagkatapos naming magmano, ay may pingot pa kaming natanggap ni Ate Inday sa kanya. Anya, nakalimutan ata naming mga babae kami at bakit alas tres na kami nakauwi. Samantalang ang kapatid namin na si LB naglalaway na dahil sa pagtulog. Hindi ko na lamang pinansin si ina at nagmano kami kay tita. Napailing pa si tita ko habang tinatanong kami na, ano? Natanggap niyo ba ang gantimpala niyo? Sinabi ko naman sa kanila na mga pinsan lang naman namin ang aming mga kasama. Sinabihan kami ni ina na matulog na, ngunit tila hindi ako dinalaw ng antok. Kaya naman sinabi ko na tutulong muna ako hanggat hindi pa ako inaantok, habang si Ate Inday ay umakyat na para matulog. Tinulungan ko si ina na magbalot ng suman at ibos. Tahimik kaming nagbabalot nang may naalala akong nakita sa bayan. Kinuwento ko sa aking ina ang mga tao na naggagandahan na nakita namin sa perya. Sabi ko sa kanya, ang puputi at ang tatangkad nila na sa wari ko'y mga pitong talampakan. Sinabi ko pa sa kanya na pinakamaganda sa kanila ang lalaki't babae na may magagarang kasuotan. Kulot pareho ang buhok nila at napakahaba ng buhok ng babae, habang ang lalaki ay hanggang leeg ang buhok niya. Napakabango din nila na hindi mo kayang ihambing sa 1,000 rosas. Ani ko pa, walang katumbas ang kanilang halimuyak na sumasabay pa sa hangin. Nagkatingin na ng aking ina at ang aking tita. Yung mga tingin na may alam sila kung sino ang mga taong yun. Napabuntong hininga ang aking ina, tsaka sinabing hindi na bago yun sa aming bayan. Anya, madalas bumisita ang mga nilalang na yun sa aming baryo tuwing piyesta. Ayon pa kay ina, ang mga nilalang na yun ay hindi natin kauri. Sila'y bumababa sa lupa para makihalubilo sa ating mga tao at makisaya. Ngunit bago sumapit ang alas tres ng madaling araw, ay mawawala na lamang silang bigla. Nagulat ako, Kuya Barry, dahil ngayon ko lamang ito nalaman. Ang totoo po niyan, wala po akong kakayahang makita ang mga hindi natin kauri. Hindi po ako katulad ni LB at Ate Inday na may 3 mata. At madalas silang makakita ng mga hindi natin kauri. Naguluhan ako, Kuya Barry. Dahil kung hindi natin kauri ang mga yon, ay bakit ko nakikita? Ayon pa kay ina, nagpapakita talaga sa lahat ang mga nilalang na yon. Tuwing ipinagdiriwang ang kapiestahan sa aming barangay at kahit sa ibang barangay. Alam mo po ba, Kuya Barry? Ako man sa aking sarili ay hindi makapaniwala. Hindi kasi ako palapaniwalang tao sa mga kababalaghan. Ngunit hindi rin ako ang taong magsasabi na maniniwala lamang ako kung ako mismo ang makakakita. Ayaw ko, Kuya Barry, na subukin ako at ang aking katatagan. Ayaw kong maranasan ang mga bagay na nararanasan ng aking mga kapatid. Hindi umano madali ang maibigan kanila, sapagkat dadalhin kanila sa kanilang mundo. Nagsimba kaming magpamilya maliban sa aking ama na siyang nag-aasikaso sa bahay. Pagdating namin sa simbahan, ay kaunti pa lang ang tao, kaya naman nakahanap agad kami ng upuan. Mga 10 minuto ang lumipas
napansin naming dumadami na ang mga tao. Dumating na rin ang pare na siyang magsasagawa ng misa. Nang magsimula na ang misa, Kuya Barry, napansin naming may dumating na babaeng nakapula. Napakaganda niya at napakabango na pamilyar sa akin ang amoy. Parang naamoy ko ito kung saan, hindi ko lamang matandaan. Napatingin din ang iba sa kanya ngunit ipinagsawalang bahala nila ito't itinuon ang atensyon sa sinasabi ng pari. Ngunit nang gagawin na namin ang dasal na ama namin, ay bigla na lamang nawala ang babaeng nakapula na ikinagulat ko. Ani LB, hindi daw yun tao. Ayon pa sa kanya, ang babaeng yun ay taga-ibang mundo. Tinignan ko ang mga tao. Baliwala sa kanila ang pag-alis o pagkawala ng babae. Sinabi naman ni Ate Mina na ginagamitan sila ng mahika na hindi na nila maaalala ang kanyang muka. Sabi ng mga matatanda, Kuya Barry, ang mata ng mga bata ay parang salamin at sagrado pa sapagkat ginagabayan pa ng mga anghel sa kalangitan ang mga mata ng mga batang wala pang masyadong nalalaman sa mundo. Sila ang nagsisilbing gabay ng mga bata, kaya naman huwad ang mga mata ng ibang kabataan. Kaya nakikita nila ang mga bagay na hindi nakikita ng iba. Pag-uwi namin, Kuya Barry, nagsimula na ang handaan. Marami ang bisita sa aming tahanan. Ang iba kakilala ko, ang iba naman ay hindi. Maliban sa mga hindi nakikitang naging bisita ng aming piyesta, ay naging panauhin din ng aking ama ang aming tiya na nagmula pa sa dalid kong tawagin. Ayon kay ama, ito ay ang aming Lola Susing na tiya ng aming ina. Ngayon lamang namin siya nakita, kaya hindi namin siya kilala. Nagmano kaming magkakapatid sa kanya at siya na may napatingin lang sa amin. Nang makita siya ni inay, nagmano ito sa kanya at sinabihan kaming maglaro muna kami sa labas kasama ng mga pinsan namin. Napapalingon ako kay Lola Susing na kausap ng aking ina. Sa hindi ko malamang dahilan, Kuya Barry, ay nangilabot ako nang bigla na lamang tumingin sa akin ang aming Lola Susing. Sa takot ko, ay dali-dali akong sumunod sa aking mga kapatid. Sinabi ko kay LB na mukhang hindi maganda ang aking pakiramdam tungkol kay Lola Susing na kanya namang sinang-ayunan. Anya, maging siya ay natakot sa talas kung tumingin ng lola namin na tiya ni ina. Sinaway naman kami ni Ate Inday na huwag kami magsasalita ng kung ano-ano dahil baka mamaya'y marinig ni Lola ay pagalitan pa kami. Sa pista, Kuya Barry, makikita mo ang iba't ibang mukha ng tao. May mahihiyain, may mga hindi nahihiyang kumain at sanay na sa ganitong mga okasyon. May iba naman na kunwari kaunti lang ang kakainin dahil makikikain na naman sa iba. Hanggang gabi ay ipinagdiriwang namin ang piyesta, Kuya Barry. At sa hindi ko malamang dahilan ay tila ba hindi nun nauubos ang tao. Para bang habang tumatagal ay mas lalo silang dumadami. Nakikita ko na ang pagod sa mukha ng aking ama at ina. Maging ang aking tiya na katuwang ni ina sa pag-aasikaso sa handaan. Nakita kong nagpaalam na ang aking Lola Susing na aalis na. Sinabihan pa siya ni inang na magdala ng pagkain para kay Lolo Iliot na nasa dalid na iwan. Ngunit nagpasalamat ang tiya at sinabing hindi na dahil hindi naman mahilig sa mga karne ang lolo naming iyon. Nang aalis na sana si Lola ay nakasalubong niya ang isa sa mga kapitbahay namin na makikikain din sana. Nang makita siya nito ay binati siya na kung ano umano ang ginagawa ng aswang na matanda sa aming baryo.
Siniko lang siya ng kanyang kasamahan at humingi ng pasensya kay Lola Susing. Sabi pa ng kasamahan ng kapitbahay naming yon, napapangalanan ko na lamang na boy na nakainom na umano ito. Hindi lang umimik si Tia at sinabihan na lang din ni Ina ang mga kasamahan ni Boy na ipasok na lamang ito sa loob. Hindi naman kasi ganun ang kapitbahay naming yon kung hindi siya lango sa alak. Ngunit ayaw patinag ng kapitbahay namin na yon at dinuro nito si Lola na aswang umano sa dalid tsaka tatawa ng tatawa. Pinagtitinginan na sila ng mga tao. Ang iba na may umiwas na sa bahay at tsaka na lamang umano kakain pag wala na si Lola. Ipasok nyo na nga yung si Boy Rene. Ba't ba naggagala pa yan eh, lasing na? Wika ng aking ama na maging siya ay pinilit ng pumasok si Mang Boy na patuloy sa pagsisisigaw na aswang sa dalid ang aking Lola Susing. Tinignan namin si Lola na walang imik at tahimik lang na nakatingin kay Mang Boy na hanggang sa loob ng bahay ay nagsisisigaw ng aswang. Maririnig pa namin ang sinasabi niya sa aming ama sa loob ng bahay namin. Maniwala ka, Fred. Aswang yung tiyan ninyong tagadalid. Nahawa na yan sa asawa niyang aswang. Bakit ninyo pinatuloy yun dito? Paano kung mahawa kayo? Ay nako, Boy. Magtigil ka nga't igalang mo ang tiyan ni Luz. Hindi ka naman inaano. At kung totoong aswang man si Tia, ay ano naman? Ang mahalagay mabait siya sa aming mag-asawa. Pagtatanggol ni Ama sa aming Lola. Nabaling ang aming atensyon kay Lola Susing na ngayoy kausap na ng aking ina. Naghingi ng tawad si Ina sa inasal ng aming kapitbahay na si Mang Boy. Nasa ganun silang pag-uusap nang dumating ang asawa ni Boy na si Ate Lala. Nang mapatingin siya sa aking tiyay, dali-dali din siyang pumasok at pinuntahan si Mang Boy. Narinig pa naming nag-aaway sila habang si Mang Boy ay panay wika na may bisita kaming aswang. Nagpaalam na si Lola Susing kay Ina. Inayos niya ang kanyang balabal na itim at naglakad na. Kung ilalarawan ko kasi si Lola, Kuya Barry, nakakatakot naman talaga siyang tignan. Matalas kasi siya kung tumitig. Hindi masyadong palasalita at hindi rin palangiti. Medyo kulubot na ang kanyang balat. Puti na rin ang kanyang buhok na sa wari ko'y napakahaba. Medyo bako na rin siyang maglakad at nakaitim na damit na pangunahing kasuotan ng matatanda noon at may balabal. May nunal siya sa ibaba ng kaliwang bahagi ng kanyang labi at ang kanyang mga kukoy mahaba. Kahit ikaw ay matatakot ka sa kanyang personalidad. Baka nga kung ikaw ang makakarinig sa mga oras na yun ay iisipin mong siya nga ay aswang. Hinatid lang namin ang tingin si Lola Susing, Kuya Barry. Napahinto lang siya nang marinig namin ang sinabi ni Ate Lala na kumain at humigop na lamang ng sabaw si Mang Boy. Nang mahimasmasan, nakita kong nagkubli siya sa isa sa mga mangga sa aming bakuran. Nakatayo siya doon habang nakatingin sa isang bagay at tila may ginagawa siyang hindi ko masyadong maaninag kung ano yon. Nanatili akong nakatingin sa kanya at nagulat pa ako nang tumingin siya sa akin. Pagkunway itinapat niya sa kanyang labi ang hintuturo niya na tila ba sinasabi niyang huwag maingay. Tsaka ngumiti siya at umalis na, Kuya Barry. Kinilabutan ako sa nakita ko. Tila ba umihip ang malamig na hangin na nanunoot sa kaibuturan mo? Hindi maganda sa pakiramdam ang hangin dahil sinasabayan pa ito ng panlalamig ng aking mga pawis sa sobrang kaba. Matagumpay naming naipagdiwang ang piyesta, Kuya Barry. Subalit kinabukasan, kahit tapos na ang piyesta ay marami pa ring tao ang dumarating. Habang abala si Ama sa kanyang mga bisita na galing pa sa syudad,
ay bigla na lamang nilang narinig na umiyak si Ate Lala, ang asawa ni Mang Boy. Ito ang kapitbahay naming nalasing nung gabi at sinisigawan ng lola namin na aswang sa dalid. Lumabas si Ama para tanungin si Ate Lala kung ano ang nangyari. Anya ay nagsusuka umano si Mang Boy paggising nito. Sumagot naman ang aking tiya na baka dala lang ng kalasingan ni Mang Boy kaya ito nagsusuka na mariin namang ikinailing ni Ate Lala. Anya, kakaiba ang isinusuka ni Mang Boy. Kulay berde na may halong itim umano. Nagkatinginan si ina at ama at agad na pinuntahan si Mang Boy. Ibinilin ni ama sa aming tiya ang mga bisita tsaka pinuntahan si Mang Boy. Hindi ko po pala nasabi, Kuya Barry, na isang manggagamot ang aking ama at kilala siyang manggagamot sa lugar namin. Nang puntahan niya si Mang Boy ay halos lupaypay na ito. Nagulat din kami ng mga kapatid ko na parang papel na lamang si Mang Boy na hindi na makatayo. Tinulungan si ama ng aking mga tito na kapatid niya. Mabuti na lamang ay nagawi ang mga ito sa bahay. Hindi kasi sila nakarating kagabi, kaya ngayon sila nagpunta. Pinahiga nila si Mang Boy sa kama nito, tsaka inutusan si Ate Lala na mag-init ng tubig na tinulungan naman ang aking ina. Dahil halos wala na ito sa sarili dahil sa takot. Kahit lupasay na'y nagawa pa ni Mang Boy sabihin na tiyak siyang si Lola Susing ang nag-aswang sa kanya. Napatingin naman ang aking mga tiyo kay ama at nagtanong kung nagawi nga dito sa baryo namin si tiya na ikinatango lamang ni ama. Muling nagsusuka si Mang Boy. Kulay berde pa rin ito na may halong itim na akala mo'y langis. Para siyang nagsusuka ng gasoline at krudo dahil sa kulay nito. Narinig kong umiyak muli si Ate Lala at sinabing hindi pa siya handang mamatay si Mang Boy. Kahit madalas daw umano niyang ipagdasal na sana'y mamatay na lang ito dahil napakalasingkero. Anya pa. Nasasabi lang naman niya yon sa inis niya kapag umuwi ng lasing ang asawa. Pero sa nangyayari ngayon kay Mang Boy ay natatakot siya na baka mawala nga ang kanyang asawa. Pinatahan siya ng aking ina habang ang aking ama ay patuloy siyang ginagamot. Ngunit tila napakalakas ng mahika na nasa katawan ni Mang Boy at nagsusuka pa rin ito. Kahit takot ako, Kuya Barry, ay nagsalita na ako kay ama. Kahit pa sinabihan ako ni Lola nung gabing yon na huwag maingay base na rin sa kanyang senyas sa akin. Lumapit ako kay ama tsaka sinabi ang aking nakita. Nagkatinginan pa si ama at ang aking mga tiyo. Napatayo si ama at sinabi sa bunso niyang kapatid na sunduin ang tiya Susing ni ina. Agad namang sumunod ang aking tiyo. Hinarap ni ama si Ate Lala at sinabing humingi na lamang ng tawad kay tiya dahil ang mahikang ginamit ni tiya sa katawan ni Mang Boy ay siya lamang ang makapag-aalis. Panay pa rin ang suka ni Mang Boy, Kuya Barry. Hihinto lang ito ng isang oras tsaka susuka ulit. Si Ate Lala naman ay halos hindi na umaalis sa altar nilang may isang ribulto na kasing taas ko. At panay ang kanyang iyak doon habang nakaluhod at nakayakap sa santo. Nanghihingi siya ng tawad sa kanyang mga pinagsasabi kay Mang Boy na sana ay mamatay na lang ito. At nanghingi siya ng pagkakataong bigyan pa ng mahabang buhay si Mang Boy. Narinig kong sinabi ni LB na mukhang hindi naman daw si Lola ang may gawa nun kay Mang Boy. Habang nakatingin sa bintana na sinundan naman namin ng tingin. Wala akong nakikita, Kuya Barry. Ngunit sila ni Ate Inday ay mayroon. Ayon kay LB at Ate Inday, mga galit daw na nila lang ang nasa labas. Hindi lang nila alam kung ang mga ito ang dahilan ng pagsusuka ni Mang Boy. Ilang oras din ang aming hinintay nang makarating na si Lola Susing
kasama si Lolo Elliot. Nang makita sila ni Ate Lalay, halos lumuhod na ito sa harapan ng matanda habang humihingi ng tawad. Sinabi niyang hindi naman umano sinasadya ni Mang Boy na sabihan siyang aswang. Dala lamang ito ng kalasingan ng asawa. Mabait naman umano ito kapag hindi lasing. Tiningnan lang niya si Ate Lala at pumasok. Ni hindi niya ito kinausap. Diretso lang ang pagpasok niya sa loob ng bahay at tiningnan si Mang Boy. Tinawag niya si Ama at nag-usap sila. Mukhang malalim ang kanilang pinag-uusapan. May pagkakataon pang sabay silang napatingin sa bintana kung saan ang tinitignan ni LB at Ate Inday. Lumabas si Ama at Lola Susing sa likod kung saan ang bintana na kanilang tinitingnan. Tila ba may kinakausap sila doon? Si Lolo Elliot naman ay hinarap si LB at Ate Inday tsaka tinanong nang, "Nakikita niyo ba sila?" Napatango naman ang aking mga kapatid. At ako naman ay sinabi kong hindi ko nakikita ang mga nakikita ng mga kapatid ko nang magawi ang tingin niya sa akin. Sinabi niyang mas mainam, mapalad umano akong walang nakikita. Dahil mabubuhay at makakapamuhay akong normal na walang takot sa paligid ko. Ang magkaroon ng ikatlong mata ay isa umanong regalo. Ngunit hindi maituturing na isang biyaya, sapagkat may kaakibat itong responsibilidad. Kailangan matapang kat buo ang iyong loob, dahil maaari kang masiraan ng bait kung hindi mo makayanan o makontrol ang regalong ito. Bumalik na si Ama at Lola Susing sa loob na tila ba tapos nang makipag-usap. Dahil baguhan pa lamang ang aking ama sa panggagamot at hindi pa niya gamay ang ganitong klase ng mga sitwasyon, ay si Lola Susing ang nagsagawa ng panggagamot. Tila ba bumulong sa hangin ng tiya at pinapahiran niya ng kanyang laway ang tiyan ni Mang Boy. Nung una'y ayaw pa ni Mang Boy Kuya Bari dahil baka umano mahawa siya sa pagiging aswang ni tiya. Tumayo si tiya at sinabing pwede naman niyang hayaang magsuka na lang nang magsuka si Mang Boy. Ngunit maagap na nakiusap si Ate Lala, kaya muling ginamot niya si Mang Boy. Ilang minuto din ang lumipas nang mahimasmasan ang lasing naming kapitbahay. Masigla na itong bumangon na tila walang nangyari. Agad siyang pinainom ni Ate Lala ng mainit na tubig at nagpasalamat kay Lola. Humingi ulit ito ng tawad ngunit sinabi ni Tia na wala namang kasalanan na ginawa sa kanya si Mang Boy. Hindi umano siya ang gumawa kay Mang Boy noon. Anya, nung gabi ng piyesta na magkita sila ni Mang Boy sa bahay, ay nakita na niya ang lason sa katawan ni Mang Boy. May isa umanong nilalang ang nagalit kay Mang Boy at ito ay bisita nila sa piyesta. Ang nilalang na ito ay nag-anyong tao para sana makisaya sa okasyong ipinagdiriwang ng barangay. Naging kainuman ito ni Mang Boy ngunit dahil iba ang ugali ng lalaki kapag nalasing, ay nabastos niya ang nilalang na to. Nilagyan niya ng laso ng katawan ni Mang Boy. At nung nakita ko umano siya na nakatayo sa puno, ay kanyang inorasyonan umano si Mang Boy para maisukan ito ang mga laso na nasa kanyang katawan. Hihinto din naman umano ang pagsusuka ng lalaki kung maubos na niyang isuka ang lason. Anya pa, hindi naman siya nagagalit na tinatawag siyang aswang. Mas gusto pa nga niya ito para hindi siya lapitan ng tao para magpagamot. Ang Lola Susing ko pala ay isang manggagamot. At ang kanyang asawa na si Lolo Elliot ay ang aswang. Ngunit hindi ito namiminsala. Kaya hindi siya kumakain ng mga karne o mga may dugo para hindi umano siya matakam sa laman. Kaya naman puro gulay ang kinakain ni Lolo Elliot at kaya pala ganon siya kasigla. Anang matanda na hindi naman lahat ng aswang ay masasama. May iba na pinipiling makapamuhay ng normal katulad niya.
anya. Minsan mas tao pa ang aswang kaysa sa mga normal na tao. Hindi din niya balak hawaan ng Lola Susing o maging ang kanilang mga anak. Nais niya na sila'y makapamuhay ng normal. Saan nga ba nagmula ang mga aswang? At paano sila naging ganito? Saan nila ito nakukuha? Ani ama, ang mga bato ng aswang ay nagmumula sa mga itim na nilalang sa ilalim ng mundo. Ang mga nilalang na yon ay ipapadala ang bato sa mundo ng mga tao at sila'y maghahanap ng maaaring mangalaga sa batong may mahikang itim. Ang mga kinakain ng aswang katulad ng sanggol ay alay nito sa bato at ang bato ang magdadala noon sa ilalim ng mundo. Hindi ko alam kung paniniwalaan ng iba ang kwento ko, Kuya Barry. Marami ang magtataas ang kilay at sasabihin na hindi naman totoo ang kwento ko, lalo na sa panahon ngayon. Ngunit para sa aming mga nakaranas sa mga aswang o mga nilalang sa ibang mundo, dalawa lamang ang aming nararamdaman. Magandang karanasan at nakakatakot. Maganda sapagkat hindi mo aakalain na may ganoong mga nilalang na nakikisalamuha sa atin. Nakakatakot dahil hindi mo alam kung mabuti ba sila o masama. Nang gumaling si Mang Boy, Kuya Barry, ay tumigil na siya sa paglalasing. Lalo pat nagiging ibang tao siya kapag nalalasing siya. Hindi na rin niya tinatawag ang Lola Susing na aswang sa dalid. Lumipas, Kuya Barry, ang mga araw, buwan at panahon. Panibagong taon na naman ang dumating. At ito ay ang taon na huling piyesta namin sa aming barangay. Lumipat na kasi kami sa Mindanao. At ang piyestang ito ang hindi ko talaga malilimutan sa buong buhay ko, Kuya Barry. Tila ba ito ang pabaong alaala sa amin ng lugar na to bago kami lumipat sa Mindanao? Piyesta at huling karanasan na hindi ko makakalimutan. Taong 1955, ang taon kung saan tumatak sa aking isip magpahanggang ngayon. Katulad ng mga nakaraang piyesta, Kuya Barry, may mga hindi inaasahang bisita na naman. Hindi ko alam kung nagkataon lang o ito na talaga ang kanilang tradisyon tuwing piyesta. Papunta kami ng mga pinsan ko, Kuya Barry, sa perya. At sa pagkakataong ito, ay mga pinsan ko na lamang ang kasama ko. Dahil si Ate Inday ay hindi na sumama. Si Elvin naman ay mas piniling manatili sa bahay para makipaglaro sa mga pinsan naming kaedad niya lang. Nagpaalam naman ako sa mga magulang ko at pinayagan naman nila ako sapagkat kasama ko naman ang aking mga pinsan. Ngunit sinabihan kami ni Ina na huwag na magpapaabot ng madaling araw dahil kailangang magpahinga ng maaga para may lakas kami kinabukasan. Habang papunta kami sa peryahan, ay panay ang kwentuhan namin sa daan na baka naroroon na naman ang mga dayo na nakita namin nung isang taon. Nang makarating na kami sa peryahan, nakita naming maraming tao. Ang iba taga Karatig Bayan na dumayo pa doon para lamang maglaro at makisaya sa peryahan. Aliw na aliw ako doon, samantalang ang mga kasamaan ko ay tila ba nadismaya dahil hindi nila nakita ang mga inaasahan nilang makita. Umuwi kaming dismayado ang mga kasamahan ko, Kuya Barry. Wala pang alas 10 ay nakauwi na kami na ipinagtaka ng aking ina at tiya. May oras pa akong tumulong sa kanila para sa handa bukas. Ganito po kasi si ama, parang tatakbo ng pagkapangulo kung maghanda. Para bang buong Iloilo ang kakain sa bahay. Nagpasya na akong matulog, Kuya Barry. Ngunit dumaan muna ako kay ama sa likod bahay kasama ang mga tito ko na naging katulong niya sa paghahanda ng mga sahog para sa leksyon. Nagmano ako sa kanila at pumanhik na.
naabutan ko pa ang mga kapatid ko na nakanganga habang mga tulog. Sa panahon noon, gasera lang ang nagsisilbing ilaw sa bawat tahanan. Inaayos ko ang aking higaan nang magkagulo ang aming likod bahay. Napabalikwas din ang aking mga kapatid ng bangon at tila hindi pa nahimasmasan dahil sa gulat. Lalabas na sana kami nang dumating ang aking tiya at ina, kasama ang dalawa pang pinsan ni ina na tumutulong sa paghahanda. Anila, huwag kaming lumabas sapagkat may hindi inaasahang bisita sa iba. Sumilip kami sa bintana at nakita namin ang aming mga kabaryo at ang aking ama na nakikipagbuno sa isang nilalang. Hindi ko mawari, Kuya Barry, kung tao ba ang kalaban nila ama o hayop. Basta ang nakikita namin ay mabalasik ito't nagkakagulo na sila dahil sa nananalanta na ito. Sumisigaw na sila ama dahil napakalakas talaga nito, Kuya Barry. Nasugatan na rin ang iilan sa mga kabaryo namin. Habang nasa ganoon silang sitwasyon, may isa pang nilalang ang biglang dumating at nakipagbuno sa nilalang na nakakatakot. Maya-maya pa'y dumating si lola namin na tiya ni ina at sinabing pumasok na ang mga tiyo dahil delikado ang bisita nilang hindi inaasahan. Sila na daw umano bahala ng kanyang asawa at ni ama. Nakita kong tumakbo si ama papasok. Nang makaakyat siya'y dali-dali niyang kinuha ang buntot pagi niyang palagi niyang inoorasyonan at pinapahiran ng langis. Tinanong pa siya ni ina na kung ano umano ang nangyayari. Ang sabi ni ama ay may bisita umano ang baryo na isang nilalang na hindi kaaya-aya. Bumaba si ama at nakita naming nilalatigo niya ang nilalang habang dinadasalan ng aking lola. Ayon kay ama, aswang umano yun. At nais pala akong kuhanin, Kuya Barry, dahil nasarapan umano sa aking laman. Nakita umano niya akong pauwi at sinundan ako. Hindi niya lamang ako makuha kanina sapagkat isa sa mga pinsan ko ang may habak na nakaakbay sa akin. Natakot ako, Kuya Barry, kung hindi dahil sa pinsan ko ay naging ulam na ako ng aswang na bumisita sa bahay namin. Bisita naming hindi ang handa sa mesa ang pakay, kundi ako. Ngayon po ay masaya na kaming namumuhay dito sa Mindanao. Taong 1985 nang dumating kami sa Mindanao. At sa kasalukuyang panahon ay masaya akong namumuhay kasama ang aking pamilya. Ngunit kahit narito na kami ay dala ko pa rin sa aking alaala ang katatakutang yun. At talagang tunay na napakadalisay ng pag-ibig ng Diyos. Hindi niya ako pinabayaan dahil sumama ang aking pinsan na siyang naging daan para hindi ako makuha ng aswang. Na dapat nung araw na yun ay ayaw sumama sa amin. Salamat, Kuya Barry, sa paglaan mo ng oras kung sakaling mapipili mo itong aking kwento. At maraming salamat po sa iyong channel na nagbibigay daan para sa mga kwentong kababalaghan. Mula po dito sa Mindanao, maraming maraming salamat po. Gumagalang, Toto. Ito naman po ang ating pangalawang kwento. Magandang araw po sa inyo, Kuya Barry. Isa po akong tagapakinig sa inyong channel, kung kaya naisipan ko pong isulat itong aking kwentong aswang upang ibahagi sa inyo. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Junior. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayon ay tungkol sa pamangking kong si Janine. Noon ay hindi naniniwala sa aswang ang aming pamilya. Ngunit nang makaranas kami nito ay nagbago ang aming paniniwala. Ang ina ni Janine ay ang nakakatanda kong kapatid na si Ate Charis.
ng mga panahong ipinagbubuntis niya ang kanyang anak ay nasa high school pa lamang ako. Dahil doon ay malimit na ako ang napag-uutusan nito sa mga kinakailangan niya. Nasa abroad kasi ang asawa ni ate, kung kaya kami ni tatay at nanay ang nagbabantay sa kanya. Wala naman akong nagagawa kung hindi sundin na lang ang iniutos sa akin dahil ako lang naman ang nag-iisang kapatid nito. Subalit, hindi ko inakala noon na isang beses pala na susundin ko ang utos ng aking ina ay muntikan na akong mapahamak dahil sa aswang na tumambang sa akin ng gabing iyon. Noon din ay hindi pagaanong nauuso ang pagpunta sa ospital sa tuwing may nanganganak. Kumbaga, ang uso po noon ay ang panganganak sa pamamagitan ng mga komadrona. Kaya nang manganak ang aking kapatid ay sa komadrona lang din. Mabuti na nga lang dahil pwedeng takbuhin ang bahay ni Aling Nelin na kilala bilang isang albularyo at komadrona sa aming lugar. Siya ang madalas naming lapitan sa tuwing nagkakaroon kami ng problema kay Ate Charis patungkol sa kanyang pagbubuntis. Dahil nga buntis siya, ay hindi maiiwasan na dalawin siya ng aswang. Kapag ganoon, ay hindi namin alam ang aming gagawin, kung kaya humingi kaagad kami ng tulong kay Aling Nelin. Minsan kasi ay hindi lamang minuto ang itinatagal ng pang-aaswang sa aking kapatid, kung hindi ay umaabot pa ng oras. Dahil po sa mga bagay na iyon, ay doon na rin po nagsimula na magbago ang aming paniniwala kung totoo nga ba ang aswang, dahil hindi lang isa o dalawang beses inaaswang si ate, kung hindi higit pa roon. Nang humantong sa 7 buwan ng tiyan ni Ate Charis, ay halos gabi-gabi nga noon kung dalawin siya ng aswang. Magugulat na lang kami dahil bigla na lang kaming may maririnig ng paghuni ng tiktik sa aming paligid. Minsan ay may kumakalabog sa aming bubungan o kung hindi kaya ay may kumakaluskos sa aming mga dingding. Kapag ganoon ay nagmamatsyag na at nagbabantay kami hanggang sa tumahimik na ang aming paligid. Sa tuwing alam namin na hindi talaga tumitigil ang mga paghuni ng aswang sa aming paligid, ay inuutusan na ako ng aking ina na sunduin sa bahay si Aling Nelin. Kahit pa na natatakot ako sa tuwing inuutos iyon ng aking ina sa akin, ay pinapalakas ko na lamang ang aking loob. Minsan naman ay sinasamahan ako ng aking ama kung alam niyang nagdadalawang isip akong lumabas sa aming bahay. May mga pagkakataong kasing naiisip kong kapag nasa daan ako ay maaaring makakita ako ng aswang. Kapag naman nasusundo na si Aling Nelin at nasa bahay na namin siya, ay bigla na lamang nawawala ang mga ingay na nasa paligid, kung kaya minsan ay sa bahay na lang namin ito natutulog. May mga pagkakataon na naglalagay si Aling Nelin ng panyawan sa mga bintana ng aming bahay para raw kahit papaano ay hindi makalapit ang aswang. Hanggang sa dumating na nga noon ang kapanganakan ni Ate Charis. Dahil doon, ako ang napag-utusan na tawagin sa kanilang bahay si Aling Nelin. Hindi naman ako nagdalawang isip noon.
ang tanging naiisip ko ay ang mapuntahan si Aling Nelin dahil manganganak na nga ang aking kapatid. Dala ang flashlight ay tumakbo ako patungo sa bahay nito. Subalit, bago pa man ako makarating sa bahay niya, ay may madadaanan akong ayon sa mga tao sa aming lugar ay ilang beses nang may pinaranasang bagat. Kahit takot man ako sa tuwing napapadaan ako roon, ay hindi ko na pinagtutuunan pa ng pansin ang aking nararamdaman at nagpapatuloy na lamang ako sa aking pagtakbo. Nang gabing iyon, nagkaroon pa ako ng hindi magandang karanasan sa lugar na iyon. Malapit na sana ako sa daang iyon nang makarinig ako ng paghuni ng tiktik. Dahil doon ay naging mabilis ang pagtibok ng aking puso dahil sa takot na bumabalot sa aking sistema. Nagpatuloy ako sa aking pagtakbo. Subalit, nang lalagpas na sana ako, ay napatigil ako dahil hindi ko inaasahan na sa hindi kalayuan sa aking kinatatayuan ay may maaaninag ako roon. Tinitigan ko iyon ng mabuti at nanlaki ang aking mga mata nang may makita akong taong hubot-hubad. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Nag-uunahan sa pagtulo ang aking mga pawis na mga oras na iyon, lalo na nang magsimulang gumalaw ang taong iyon. Unti-unti itong napalingon sa akin at dahil sa ilaw ng flashlight ko ay nakita ko ang nanlilisik nitong mga mata na matalim ang titig sa akin. Marahil dahil sa nasilaw ito sa liwanag kung kaya kaagad itong umalis sa kanyang kinatatayuan. Mabilis ang mga paggalaw nito at kahit ilawan ko ang pinuntahan nito ay halos hindi ko na ito makita pa. Ilang sandali pa ay nanginig na ang aking mga kamay dahil sa mahinang paghuni ng tiktik na narinig ko. Tila nasa likuran ko lang ang huning iyon kung kaya napalingon ako ngunit wala akong nakita. Hindi ko alam pero nabitiwan ko ang flashlight na hawak ko na animoy may tumabig sa aking kamay. At dahil doon ay dali-dali ko itong kinuha ngunit halos hindi ako makagalaw nang makitang may nakatayo sa aking harapan. Tiningnan ko iyon at nakita ang isang maitim na nilalang na napupuno ng balahibo ang katawan. Namumula ang mga mata nito na nakatingin pa sa akin at kita rin ang mga matutulis nitong mga ngipin at animoy naglalaway pa ito. Hindi ko napigilan ang aking sarili at napasigaw na ako. Hindi ko alam kung saan ako humugot ng lakas ng loob para makatakbo kaagad. Hindi ako lumingon pa kung saan ko huling nakita ang nilalang. Ang daan pa uwi rin ang tinaha ko dahil sa labis na takot. Malapit na sana ako sa aming bahay nang makasalubong ko ang aking ama. May dala itong buntot ng pagi at itak. At sinabi nitong sasamahan niya ako papunta sa bahay ni Aling Nelin at si nanay na muna ang bahala kay ate. Hindi na ako nagkaroon pa ng oras upang ikwento sa aking ama ang aking naging karanasan dahil tinakbo namin ang daan
patungo sa bahay nila Aling Nelin. Laking pagtataka ko na wala na ang nilalang na iyon dahil kasama ko na siguro ang aking ama. Kaagad namang sumunod sa amin si Aling Nelin nang marating namin ang bahay nito. Nang nasa daan na kami kung saan ko nakita ang nilalang na iyon, ay nagwika si Aling Nelin na mag-iingat kami dahil baka may sumunod sa amin. Alam ko ang tinutukoy niya ay ang nilalang na iyon, kung kaya napatango na lang kami ng aking ama. Nang makarating kami sa bahay, ay kaagad niyang inasikaso si Ate Charisse. Sakto rin namang pagdating ni Aling Nelin ay ang pagputok naman ng panubigan ng aking kapatid. Habang nagpapaanak ito ni Ate Charisse ay walang tigil na ang mahihinang paghuni ng tiktik sa labas ng aming bahay. Sabi pa ni Aling Nelin sa amin ay marahil nasa paligid lang ng aming bahay ang aswang. Dahil doon ay nagbantay ang aking ama at maging ako na rin. Ilang sandali pa ang lumipas ay bigla na lang kaming nakarinig ng mga pagkaluskos sa labas ng dingding ng silid kung saan nanganganak si Ate Charisse. Walang takot namang lumabas ang aking ama at nang nasa labas na ito ay panay na ang sigaw nito na magpakita sa kanya ang aswang. Maya-maya pa ay dinig na dinig ko ang paghambalos nito ng buntot ng pagi na dala nito. Nagpatuloy siya sa kanyang ginagawa sa labas ng aming bahay habang sina Aling Nelly naman ay tinutulungan na ng aking ina dahil malapit nang lumabas ang bata. Makalipas ang ilang sandali ay nakarinig na lamang kami ng pag-iyak mula sa anak ni Ate Charisse. Nang mga sandaling umiiyak na ang anak ng aking kapatid ay siya namang pagkalampag ng aming bubungan na animoy may kung anong bumagsak doon. Naging madalas na rin ang paghuni ng tiktik kung kaya ginawa ni Aling Nelin ang pagputol sa pusod nito at ibinalot ito sa lampin. Kinarga naman ng aking ina ang bata habang si Aling Nelin ay lumabas at nagsaboy ng asin sa paligid ng aming bahay at maging sa aming bubungan. Naglagay din siya ng mga panyawan sa mga bintana namin. Nang gabing iyon ay sa bahay namin natulog si Aling Nelin. Mga ilang oras matapos makapanganak ang aking kapatid ay paunti-unting nawala ang ingay na naririnig namin sa aming paligid. Maging ang mga kalabog o kaya ay kaluskos sa aming bintana ay nawala na rin. Sa pagkakatanda ko ay 3 gabi pang pabalik-balik ang aswang sa aming bahay. Ngunit laking pasasalamat namin dahil laging nasa bahay namin si Aling Nelin upang tulungan kami sa pang-aaswang sa aking pamangkin. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Sana po ay nagustuhan niyo, Kuya Barry. Gumagalang Junior. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Barry at ako ang sundo.